Ito, hard starting. Ayan. Sige sir, pasuyo po. Ayan, may leak. Dapat po kasi walang leak yan. Okay na po. Dapat po hindi nagli-leak dito. Ito yun, kaya nag-hard starting siya o matagal bago umandar. Umaandar naman pero matagal siya bago umandar. Minsan no, sa o-ring po ng fuel pump yan. Pero ito, ano na, kumpirmado na. Kasi ang history po nito, after daw po si sir magpalit ng fuel filter. Ito po kasi yung design na to, pag nagpalit kayo ng filter kasama tong canister na to, hindi po natatanggal to. Hindi na natin maibabalik na maayos yan pag ito'y kinalas. Kasi nakapit na pit po yan dyan eh. Ang mangyayari niyan, nagawa natin ng paraan kung ano yung the best para hindi mag-starting. Pwede rin tumirik po yan kung sakali.